So panibagong araw, panibagong vlog na naman. Shoutout nga pala sa tropa ko. Sama natin. Ano shoutout mo, boss? Si Kwana. Mga grupo sa Kwana. Mga grupo sa Australia, grupo da. So, rin no? Toyota Altis 2014 model. Ang problema, mga loads. Okay, start. Start. Record, boss. Okay, good sa mga yung charging system. At saka yung voltage drop, okay naman. So meaning, okay yung battery natin. Tsaka yung charging ng alternator. So yung charging ng alternator, okay din. So possible, andyan sa starter yung problema. So try natin kunin yung starter para malaman natin kung ano bang meron sa starter. Baka marami ng carbon, kasi yung history ng sasakyan nito nung bagyong Odette nung isang taon na lubog to sa baha. So baka merong mga dumi doon at saka corrosion mga so i-try nating buksan yung gamitin natin ang battery. Op, kuwi na sa grupo be. Mga groups din sa kabilang Australia, no? Ah, bas. Grupo natin dyan sa Australia. Check out din dyan, Australia. Macam Landy. Ay, yan, ano din natin Francis, no? Boy, oo. Hindi lang ako ng Francis, Ito na pala guys, no? Kukunin natin yung starter. Ayun na. Uy. bumuktok na. Ito. Hindi kita kayan dong. Ay, gila mo na ilik. Ano? Pilit gila ano? Lucy. Sampai Lucy. Dito na terus na.
Yan siya. Gimana yan? Ano yan? Sama. Gimana? Silinder na sila. Silinder din yun. Ini ito na bukad niya. Bukad niya. Wadon tayo na. Ini yung bukad niya. Bukad niya. Parang brush. Ang pinabang brush. Tinuan to rin na yun. Pinabang. Nubo naglibras yun. Ano ka ng brush? Isa ka nubo. Pirit-pirit na guys. Nubo nga brush niya isa. Buka ka rin guys. Lagi na bukad dito. Yan ditapan niya ka. Ano? Bro? Jadi dua naman tadi guran dia. Wayan di kagaboy man sa ijo. Ngayon tayo. Wayan din no. Pwede da man ni graso. Okay naman di. Ano dito man ni graso. Pero sa dugo na, wayan naman sa dugo. Mati daw. Tapan pak orang. Tapan ini juga. Bisa. Kiwi bib. Ya.
Lawson. Nagdalay pa. Ano? Iso. Ganda. Mababa na. Wow. Ano ba start na boss? Start. Sige. Voltage check. Okay. Start. Okay na to, ano? Kumpara nung kanina. Patay mo nga ulit, boss. Start. Okay na. Charging system check. 13.84. So far it's good. So salamat sa pagsubaybay nyo mga lods. Ito nga pala si Nemuel Belisa. Shout out. Shout out mga lods sa Australia. Okay. Bye bye. See you to the next vlog.